Yo, what's up mga kalods? Welcome back to my YouTube channel. Magandang araw po sa inyo mga kalods. Ngayon ay mga bike check na natin itong mga pyesa ng Twitter 3900XC mga kalods na model. So yun, ito may nakuha na tayong mga kalods na magnet. Ito mga kalods. Kasi dati din natin bike check yung mga pyesa nito mga kalods, gawa ng wala pa tayong nakikita magnet. Ito mga kalods. Ngayon, bike check natin yung mga pyesa nito mga kalods. So yun mga kalods, samahan nyo ako mga kalods. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe. Pinit na din mga kalods ang notification bell para lagi kayong updated sa aking video. So yun mga kalods, samahan nyo ako. Few moments later. So yun mga kalods, simulan natin dito sa parang basa dito, may tubig. Simulan natin dito sa, tanggalin muna natin itong helmet mga kalods para makita nyo ang kabuuan ng bike na ito mga kalods. Tagin muna natin siya. So yun mga kalods, dito muna tayo mag-compare sa sa handlebar. Yun o. Mga kalods, kitang-kita nyo, hindi siya nadikit. Ibig sabihin, aloy siya mga kalods. Hindi siya lumalaban mga kalods. Ang brand ng handlebar ito mga kalods, Twitter, ayan. Under din siya ni Twitter mga kalods. Sunod, ito mga kalods, Steam. Parang simi siya mga kalods. Ay, pala ito mga kalods? Ginagawa mo! Kaya siya nadikit mga kalods. Gawa lang dito sa ito. Kita niyo yan mga kalods. Dito siya nadikit. Ito mga kalods, yung stamp niya, yung Twitter. Alay ito mga kalods. Yun. Ang solve natin ito. Seat post mga kalods. Ay. Tayo sa kabila kasi under the lights mga kalods. Okay mga kalods, kitang-kita, walang daya. Alis siya mga kalods. Uy, baka magasgasan. Ginagawa mo. Alis siya mga kalods. Sunod, next natin mga kalods ay itong frame na mga kalods. Yung rim natin sunod. Ito talaga tunay na alit itong mga kalods. Lang to, medium size. Yan, 15.5 size yung mga kalods. Yung rim niya. Sabay natin. Ayan. Itong fork. Ito mga kalods kasi yan. Kaya nadikit to, gawa na ito kasi bakal ito mga kalods. Ito, alay talaga siya mga kalods. Itong kasi nito mga kalods, ang baka na itong gandirt dito mga kalods. Dito sa baba. Kaya siya nadikit. Yan o. Baka kasi ito mga kalods. Bibigat siya. So yan mga kalods. Next natin itong tawag dito. Basta yun na yung mga kalods. Di ko pa alam yung tawag dito mga kalods. Comment na lang kayo sa baba. Tawag dito, nakalimutan ko mga kalods eh. Ito atistay natin mga kalods kung alloy ba to or bakal. Ay hindi, pala. Ito mga kalods. Ito tayo sa kabila. Kasi may bakal dyan mga kalods eh. Tata. Yun mga kalods oh. Hindi siya nadikit. Ibig sabihin, alloy siya mga kalods. Ito. Tsaka yung sa kabila mga kalods. Ito. Hindi siya nadikit mga kalods. Alloy ito. Ito kasi mga kalods, nung binili to, yung bike na ito mga kalods, ito hindi ito dito na nakalagay.
plastic ata yung nakalagay dito mga kalods. Ito kasi in-upgrade na lang to ng kapatid ko mga kalods. Binilihan nito, pedal. Ang brand niya mga kalods ay yan Rock Bros. Ang ano niya, Asuka. Rock Bros ang brand niya mga kalods. Yan talaga mga kalods, sulit na ano to. Ito, bakal to kaya siya nadikit to. Lakas. Ginagawa mo? Dikit agad mga kalods. Naka ano siya, 3x10 mga kalods. Ito. Ang ngipin niya, hanapin natin mga kalods, ngipin niya mga kalods. Dito sa kabila, hanapin natin. Anyway, dito muna tayo mga kalods. Dito sa crankset. Naka ano to, naka 10 speed. Ito yung mga ngipin niya mga kalods. Yan o. Ayun, pinakamalaki mga kalods. 3060. Yung pangalawa, 32, 28, 24, 21 ba? 21 ba mga kalods? 21, 19, 17. Naka 10 speed siya mga kalods. Dito naman tayo mga kalods sa RD. Pakita ko sa inyo mga kalods kung anong brand nito. Kita niyo ba mga kalods? Yan o. Retrospec yung brand ng RD na ito mga kalods. Tsaka yung ano niya, ito naka-hydraulic din kasi ito mga kalods. Hydraulic siya. Na Shimano ang brand mga kalods. Yan o. Tsaka yung sa harap naman, Shimano din. Hydraulic. Tsaka yung dito mga kalods. Yan. Mga naka-Shimano. Retrospec din ang brand mga kalods. Tsaka yung sa kabila. Naka-Shimano. Pati yung ano yung mga kalods wire may nakalagay din. You know. Shimano. Tsaka ito din nga pala mga kalods, naka-ano siya, naka-oil. May lockout na din siya mga kalods. Ano? Din lockout. Naka-oil. Naka-ano na rin siya mga kalods. Parang ano siya. Parang alam mo yung nasa sakyan, yung parang manubila niya mga kalods. Ganda. Tsaka may ano din sila mga kalods. Warning. Ayan o. Basahin nyo na lang mga kalods. Yan mga kalods, may nakasulat din siya na warning. Always wear helmet. Use front and rear lights while riding in lights for safety. Always obey traffic rules. Read user's manual. For more details, Twitter, Bicycles. Yan mga kalods. Ito yung ano niya. Brand ng bike ito mga kalods. Yan o. 3900XC. Ito kagandahan kasi dito mga kalods. Ito na-reflect to mga kalods pag naiilawan. Yun o. Para siyang rainbow mga kalods. Iba-ibang kulay siya. Dito kasi lalim meron pa yung mga kalods sa pangalan. Palibot na ano to mga kalods, pangalan na Twitter. Yun. Yung mga gas-gas na mga kalods oh. Paano kaya to? Tsaka itong pala mga kalods, itong hubs na to, hindi siya ganyan nung binili mga kalods. Kulay ano siya, silver. In-upgrade na lang ng kapatid ko to. Ang pangalan ng ano to mga kalods, hub na to, Specialized. Ayan o. Specialized hubs. Ayun, tunog niya mga kalods ng hub na ito mga kalods na Specialized. Parinig ko sa inyo mga kalods.
Actually, parang narinig niyo na ito mga kalods kasi nag-upload ako dati ng video na ito mga kalods. Yung sound check. Pero parinig ko pa rin sa inyo mga kalods. Ano. Itong gulong niya mga kalods, nakano siya, Kinda tire na 27.5 mga kalods. Ayan o. Ito yung size niya. 27.5 by 1.95. Ito mga kalods, alloy ito. Alloy ito mga kalods. Ito bakal to. Ayan o. Dumidikit siya mga kalods. Bakal. Pares lang din sa kabilang mga kalods. Yung pangalan na frame nito, Retrospec din mga kalods. Ano? Retrospec. So yun mga kalods, nung binili ko na bike na ito mga kalods sa kapatid ko, ang daming free. May free long sleeve na pang bike, may gloves, may ganito sa mga kalods. Tsaka ito, binigay natin sa akin ng kapatid ko mga kalods. Ito, yung dito nilalagay sa parang belt. Tsaka ito, lagayin siya ng tubig mga kalods. Ito may hose siya. Asan yung hose? Ito mga kalods. Ito yung hose niya. Dito nilalagay yung tubig mga kalods. Ayun. Para siyang bag, nilalagay siya sa likod. At ito pa mga kalods, pinadala na rin sa akin mga kalods. Ayun, itong helmet Monster. Wow! Ito ang ganda mga kalods. Ito pa pala yung ilaw, binigay na rin sa akin mga kalods. Gawa nang hindi naman yung mga gamit na eh. Ayun, ito mga kalods, nagre-reflect to sa ilaw itong safe. Ayun, pa mga kalods, kasama ito sa binigay sa akin ng kapatid ko. Itong sunglass. Dalawa na ganito ko mga kalods. Ito. Dalawa. Pang bike yan mga kalods. Ito natin para makita ko sa inyo mga kalods. Yan mga kalods. Ito yung binigay sa akin ng kapatid ko. Parang bagay sa akin ito. Compare dito mga kalods. Kasyang-kasya sa ko. Mukha. Na maliit. So yun mga kalods. Ano pa ba yung di ko naipakita sa inyo mga kalods? Wala na ata. Ito mga kalods, FD. Nakaano din siya. Ito. Retrospec din ang brand nito mga kalods. Tsaka itong app niya. Lahat siya mga Retrospec. Yung isa Shimano brand. Ito ang ganda mga kalods. Seat post. Ito saddle. Yung saddle niya mga kalods, Twitter na din yung brand niya mga kalods. Twitter. So yun mga kalods, hanggang dito na lang muna yung short vlog natin. Pinakita ko lang sa inyo yung mga parts ng bike nito mga kalods, yung Twitter 3900 XC model. Konti lang naman yung yung mga kalods, yung steel niya. Pero karamihan puro siya alloy mga kalods. Kasi ito mga kalods, yung price pala nito nung binili ng kapatid ko, 19,990 plus ang dami niyang in-upgrade dito mga kalods. Yung pedal 1.5 ito mga kalods, 1.5 bili niya. Yung hub 3,500 bili niya mga kalods, diba? Ang mahal. Plus yung mga ayan, mga bike, mga niya, accessories mga kalods para sa bike. Plus helmet, mga jacket,
yung mga belt na bag. Diba ang dami? Pag tinutal yan mga kalods, aabot din ng 25,000. Ako, ang dami nagastos dito ng katad ko mga kalods. Tapos binili ko lang ng mura, pero hindi ko sabihin sa inyo mga kalods kung magkano bili ko dito. So yan mga kalods, hanggang dito na lang muna yung short vlog natin. Pero bago ang lahat, please support to my YouTube channel mga kalods. Please subscribe, hit notification bell mga kalods para lagi kayong updated sa aking video. So yan mga kalods, hanggang dito na lang muna. Bye bye, peace out.